magandang araw guys. Araw ngayon ng Lunes. Sa araw na to guys, yung gagawin ko ay Cadillac Escalade 2016 model. So yung symptoms nito guys is C0300 yung symptoms nito. So titingnan natin kung anong failure. Ang failure nito is ignition coil or spark plug. Kasi yun yung yung may-ari, nagbabibrate yung makina pero walang DTC. Parang nagde-misfire siya pero walang DTC. So yun yung titingnan natin yun kung anong yun sa pero quick tips ko lang guys sa inyo, bago kayo magsimula, lalo na pag mga bagong modelo tsaka medyo masilan yung may-ari, titingnan nyo muna baka may madamos dyan na parts na basa o kaya naputol ng mga hose. Videohan nyo para may record kayo for safety. So dito guys, tinatanggal ko na yung ignition coil tsaka tinatanggal ko na rin yung spark plug para matrace ko kung saan yung duda ko, kasi yung prospect ko talaga yung basag na spark plug, kasi kadalasan pagkabit niyan pagka ma-overtight nababasag. Ngayon pag nabasag yung spark plug, magja-jump na yung current doon sa wall ng spark plug, wall hole doon yan mag-spark. So ang prospect ko is spark plug, kasi kung ignition coil napakabago guys yung ignition coil, saka 2016 model, hindi basta-basta na puputok o magpe-failure yung ignition coil, dahil sa tingin ko maalaga yung may-ari. Sobrang kinis ng sasakyan, malinis yung loob, tapos makina laging malinis. So ibig sabihin hindi pagod yung sasakyan sa palagay ko. So suspect ko spark plug either nabasag o kaya may putol, kasi alam mo naman pagka ibang lahi talagang mabilisan galaw nila, pero ang resulta may mga na-damage, nabasag. Ganun yung guys, ganun yung ibang lahi. So ngayon tinatanggal ko yun, tapos yung spark plug para i-check ko, tsaka yung sinasabing na ignition coil, kasi yung ignition coil, yung rubber nun, makikita mo kung nag-failure siya, yung overheated status niya, may may burn spot dun sa rubber. So makikita mo rin kung nagja-jump, kasi nagkakaroon yun ng white spot hole doon sa rubber. So dalawa yung tatanggalin ko, ignition coil tsaka para i-check, at tsaka spark plug. So doon sa spark plug mag-crack or naputol is sa ignition coil yung white spot tsaka yung burn spot ang titingnan ko. So tinatanggal ko na yan, tapos nag-request ako na linisin na rin yung injector niya, kaya may nakasabit dyan guys na injector cleaner para malinis na rin, kasi baka maya hindi pa nakaranas ng linis. Tinanong ko kung nagpalinis na siya, hindi naman hindi niya alam. So ngayon nag-request ako na linisin, kasi alam mo naman dito sa Saudi, minsan yung niya, yung gasolina niya parang walang check dito, kaya minsan yung mga tangke dito ng gasoline station nagkakaroon ng tubig, kasi yung moisture dun sa plastic ng tangke o kaya metal na tangke na gamit niya, yun yung may ipon dun sa bottom part ng tangke, yung gas station tank na reservoir nila sa ilalim ng lupa. So yun yung possible na magkakaroon ng dumi doon sa impurities ng gasolina. Yung impurities minsan makikita mo yun parang latak na puti, at saka
yung nagsusalt. So dito guys, tapos ko na yan na naibalik yung ignition coil, saka injector, saka nalinis na rin yung injector, saka yung spark plug. Na-confirm guys na yung spark plug nga yung dahilan ng pagka. So confirm nga guys yung problema ng Pajero 300 na code, pero walang check engine, tapos may vibration siya, is yung putol na sa spark plug at saka basag na mga spark plug. So yun yung guys yung successful. So confirm nga guys yung basag na spark plug at saka crack na putol na spark plug. So yun lang guys, paki-like, share, subscribe, saka click the notification bell button guys. So, maraming salamat, saka magandang umaga guys sa lahat ng mga nakikinig at saka nagwatch.